Hi. Apoy na ka? Bro? I never made it, but I know what it takes. Morning, good morning. Hi. Welcome to my vlog. Kami karon sa Guadalupe. Namin diri para magpinitin siya kay magana kay migsala. Pakita sa view, bro. Grabe ka tao, guys. Og kaganina, guys. Kita og vlogger, guys. Sada kay siya set up, guys. Na siya kompleto siya, na siya mic, na siya camera, tapos basta na tripod niya. Ako taon ani ka cellphone ko ba, tripod ko ba niya. Kan ba jud kanang wa pag ko yung mic mo sa kung hina yung tingog pasensyain ninyo. Kablo mo, guys. Diri sa Diri sa Guadalupe. Sada din eh. Nay mystery ko kay tabo. Di ba mani ka diri duway mo chanilas. Kung ini mo isa na lang. Alang man suba. Pero pwede gyapon wala ni mo tanan. Balik ra ko kay kapoy na kayo manaog namin. So, yun, no? Masakay og kabayo. Horsey. Mama sa ngayon. Picture na ka. Dito na, Orlando ko. Kana ko picture ang tulong ta. Anya na. Mama, gay. Yo, I'm riding a horse right now, yo. Horse. Okay, hop. Wait lang, mapapicture ko. Wait. Picture. Yon! Grabe yung galisod. Yon! Pauli nami, layo na kayang mama, guys. Bro, layo na kayang mama, bro. Gibian si mama, bro. Diri ko agi. Bala ko agi. So, guys. Grabe kalayo mong gibaklayan, guys. Luhi kayang uyab, guys. Sana all kompleto gamit pang vlog. Hey, bro. Gibian namin sa mama sa uyab, guys. There's so many people in here. Look at it. Look at it. So many people. So, mo to karon, no? Nagkalisod na mi din, no? Layo pa kaya mong maklayo, no? So, kanang magkana lang ko. Magbalik lang ko og vlog kung nakauli na mi or nakasakay na mi. So, yeah. And this transition. Wow. Anak ko din eh. Sa balay nila. I'm here at Manang Silang Balay. So, Manang Silang Balay. Oo, binagtunog ka. Scripted pala, di ba? By the way, guys. Kagapon. Hindi na ni mga home vlog. Kagapon pa to siya. So, nang yung nakita sa akin sa kapit. Kani karon other day kani. So, kaya di pang kapoy miga. Tundra na kung may katalong mong video rito. Kaya tayo. Gamay rin ako. Nakuha dito kaya sin grabe ka tao. Sin grabe ka makain. Grabe ka kapoy. So, pero kung mas lalo nito kung mag-vlog sa dito. And then, kalang saan? Pakilang kanya. Sugpod, imong dog. Kim.
Kim good ka kung sabak ang nawaway. And guys, kami na tara sa kanang pag-awi ko. Guys, pag-awi ko. Guys, sabak ako ngayon guys. Gusto yun siya paila-ila sa inyo guys. Hindi na ngayon guys. Tara guys po. Limusong kayo. So, pag-awi ko. Pag-awi ko ba? Ay. Mag-reach ko 100 subscribers. Ha? 100 subscribers. Nagtagda na. Pag-away ko, lotion. Lotion na, lotion. Lotion na dyan eh. Ako ba? Lotion eh. Kabalo ka kanina lotion. Di kan kami sa laing nasod. Pag kahit ni mo sa imong panit, mawala ang imong panit na invisible ka. Or dili. Or ito ni ginger. Kaya ito ni ginger and tea. So, may mo kagpaan. May mo kagloy ka. May mga kagloy ka. Para rin kagpaan ka. Lauya. Sabak. Papansin kayo. Papansin kayo siya. Promise. Minasa mo. Kung dili lang asay ato. I-give away. Ha? Kabalong mo doon. I-give away. Like this. Kanina online. Ikan pa nito siya sa kuan sa Pugon Market. So, give away na ko na siya. Kanina, give away ako na ko sa Alimusong kayo. Nara may pag-give away na ito eh. Pag-give away na mo pwedeng bag na Louis Vuitton. Ano sa kan? Pwede pa ito ni? $3,000? $3,000 na natin yung magpalit. Louis Vuitton na siya. Louis Gisi. Ito. For now, mula ulit ako na content kay bago ka bago ka ng ano mag-give ko. Beginner ko. Hindi pa yung content. What's problem of my tip? Tell something, guys. Ako bala kong tao sa inyo sa mga subscribers. Hindi? Hindi? Anong one up man? Anong one up man? Kailangan sa una. Kasi bata pa ka kay andun ka, no? Nag-bike ka tapos nilupad ka. Wala sense. So, guys, hindi pa minawal. Saba ka siya. Alimusong kayo siya. Alimusong kayo siya. Alimusong kayo siya. Saba. Okay, so, pasensyahin lang tayo sa inyo. And for now, pasensya kayo kung hinay siya, bro. Please. Masalain niya kasturya kay okay lang. Papansin niyo siya. Papansin niyo siya. So, moto na. Parang kailangan na to. Ay, dili guys. Kailangan shout out to Kuya Kong. You're my idol. Power! Aba, ibig sabihin. Kuya Kong, baka naman. Mapansin mo. Baka naman, Kuya Kong. Pawis kong lang naman. Ay, sa. Yan ang guys. So, as of now, bantay nyo yung way upload yung video kay gubak nyo ang camera. So, tansya kayo. Karon gubak. Oo, itong camera niya. Gubak ito na akong camera. Karon, so, back camera. So, beginner. So, we start from the bottom and now we here. Hinahinay lang dyan. So, pun, mabot lang yung tandaan. So, for now, lang sa. So, bye guys. See you on the next vlog.